Okay, sa bidyong 'to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng multiple sa select tag. So, paano yung multiple? Okay, tingnan natin. Yung selection na ginawa natin nung nakaraan, yung drop-down list. Okay, so click muna natin. Okay, so nakita nyo, no? Ito, pag pumili tayo ng isa, hindi na tayo makakapili ng iba pa. Okay? So, syempre, hindi lang naman nationality yung gagawin nyo kapag naggawa kayo ng isang form, ng isang drop-down list sa form. Okay, so guys, pwede kayong gumawa nga pala ng isang drop-down list without the form or without the form tag. Kaya lang, ano ang gamit or what's the use? Useless kung gagawa ka ng isang drop-down list without form tag. So, di ba, sabi ko nga sa inyo, ang form tag ginagawa natin para magawa ng web form. So, yung web form naman is inaalaw kayo ni webpage na mag-input ng data, then i-send niya ito sa server for processing. Kaya kailangan, kung gagawa ka ng drop-down list, kalimitan, dapat gagamit ka rin ng form tag. Okay, so yung gagawin natin, yung select tag natin, lalagyan natin ng multiple para marami kayong pipiliin. Halimbawa, meron kang item na gagawin kasi yung gagawin natin ngayon about vegetables, no? Pipili ka ng maraming vegetables, halimbawa, kailangan gusto mo ng maraming vegetables o lahat, pwede mong i-select. Ito kasi hindi po pwede, one at a time lang talaga to. Okay, so simulan natin para mas maintindihan natin. Okay, so close muna natin to. Okay, lagyan natin HTML, title, lagyan natin web page, title, body. Okay, so form name equals vegetables. Okay, so lagyan natin table, tr, then td, lagay natin vegetables na rin. Okay, then lagay tayo dito td select multiple. Okay, then name equals vegetables na rin. Okay, then size, lagyan na muna natin equals 10. Okay, then option, lagyan natin kangkong. Option again, lagyan natin upo. Then another option, lagyan naman natin patatas. Another option, lagyan naman natin repolyo. Another option, lagyan naman natin pechay. Another option, lagyan naman natin sitaw. Another option, lagyan naman natin talong. Another option, lagyan natin kalabasa. Then another option, lagyan natin ampalaya. Another option, lagyan natin
patola. Okay. So, close natin ang select. Okay na yan, no? Then, close natin ang TD. Then, close ang table. Close ang form. Then, close ang body. Close ang HTML. Okay, guys. Kung mapapansin ninyo, pareho din lang yung ginawa natin nung nakaraan. Doon sa nakaraang tutorial. No? Ang kaibahan lang, naglagay lang tayo dito ng multiple. Okay? So, subukan natin. File. Save as. Again. Lagay natin. Desktop. So, new folder. Lagay natin select multiple na lang. Okay. Double click. So, lagyan na lang natin ay select.html. Yan na lang. Save. So, subukan natin. Okay. Ayun. So, tignan nyo guys, no? Pag pinili ko itong kangkong, upo, patatas, repolyo, lahat yan. Di ba? Pwede mong i-select lahat. Okay, so subukan natin. Palitan natin yung size para magkaroon ng scroll bar. File, save. Okay. Refresh. Ayan. So, may scroll bar siya. So, pareho rin yan, no? Ayun. So, okay. So, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo muli sa sunod na tutorial.